wala na ako na namang agawa. Naisipan ko na mong maglakong alikabok. Ating ko kasi nga discovery, nung makananaming lakoy ng alikabok, na may lakoy talaga. Gumamit ka mong lint roller, tsaka may irolyo. Kung no ka rin niya ing alikabok. Kaya makantang paralan, kung aliya mo sula po yung alikabok. Kung no ka rin man, at aliya milog kayong arong mo, tsaka kamatsing. Masantinita. Buri na sabihan, malalakoy talagang alikabok. Aliya mo lilipat kung no ka rin me pagpagan. Itang tipay ta, ikuha kayong very OC kung kaluguran na i-Francis Andrew. So, niyang minta ko karela ko method to. Kay ba't nilinis na itang bed na? Ginawa yung roller tsaka nepe magpagmanta. Tapos sa isip ko, wapi na eh, istong pigpag tayo makanting bed. Mila ko yung alikabok keng bed, pero miras keng lalam. O kaya miras keng hangin, kaya ba't may bagsak mo rin eh. Pero nung dinikit mo yung makanita, tsaka may renolyo, itang lint roller ito, bala mo tape ya, diba? So, didikit ka rin ng alikabok, didikit ka rin ng dinat. So, ala ng chance ing alikabok nung alikeng basuran. So, may maglinis ko, leko ko lang rin laman na, tsaka ako binalik. Balik ko rin kandila. Okay, but, meron kong sangkis. Sangkis nga nung mga kuya. O kaya pongkan. Okay, but nanita, ay isipan kong mag-rap. Kasi may uso itang 24 bars challenge ng Mark Beats. I'm a rapper. Tati is a rapper, not a vlogger. Rapper? Yes. Not a vlogger Not now? a vlogger anymore. Why? I changed my career. What's career? So, karakal ko ikit na mag-rap lang 24 lines. So, ay isip ko, teko, itry mag-rap mo na eh. Besong mag-rap, aliko talaga mag-rap. Kumbaga sa Girl Scout, lagi akong handa. Okay na. Kumbaga sa Girl Meron pa. Scout, lagi akong handa. Pero favorite song kaya kasi, ing Stupid Love. Diyan no ka rin mo kung okasyong dala na ating videoke, malyaring kaya i-rap ing Stupid Love. Stupid Love is the jam, yo! Basta teka, tutunan kitang. Kumbaga sa Girl Scout, lagi akong handa. So, ginawa kaming 24 lines ko. Siyempre, yung ginawa king kanakong line, shoutout sa'yo, Shin L. So, shoutout sa'yo, Ganti Zara, yo. Yung ginawa king line ko, iyang Kumbaga sa Girl Scout, tugma-tugma lagi ka rin akong ang rap ko. Kumbaga sa Girl Scout, Apong- lagi Oo, akong tutunan handa. natin Girl Scout. Kumbaga sa Girl Scout, lagi akong Scout la. Iyang megsalansan ka rin lines ko, iyang megsamas. Iyan na rin yung meg-edit. Kumbaga, yako mo yung guy. Yako mo yung model. Kumbaga sa Girl Scout, lagi akong handa. Di mo mapapaamo ng ganong basta. Kumbaga, yako mo yung guy. Wala Representative. yan. Ilamig pante. Na anong epante? Magkasakit ko kayong consonanting last na ning word. Nang kamalilito. Itang Girl Scout. Papabalit Kaya ba't sundanan ng another consonant? Kasi yung lyrics ko ka rin, kumbaga sa Girl Scout, lagi akong handa. So, dapat magdiretsuya mo na, kumbaga sa Girl Scout, lagi akong handa. O nang mag-pause ko, kumbaga sa Girl Scout, lagi akong handa. Ali ako tutugma. So, pelitan minaya mo. Leko minitang, kumbaga sa Girl Scout, laging handa. Yes! Pagkasakit ko kayong P na atin yung kasunod mapapatok ng ko. Kumbaga sa Girl Scout, laging handa. Kita na mo. Kumbaga sa Girl Scout, laging handa. Kaya kita, kumbaga sa Girl Scout, lagi akong handa. O, ngayon, ibalo ken. Yang mag-record kami, haliki, agyo. Tabalong yun, tagyo ko ni. Kasi mas stop ko kayong T. T. Wow. Kumbaga sa Girl Scout, laging handa. Wait na kumbaga sa Girl Scout, laging handa. So, na nga na ako kung nanang version ng mas masanting, yung first version or yung second version. Ay, yung pangadwa or yung Sure. pakiramdaman meron na anong masanting Sige. version. Pangada na mo. Yung pakiramdaman ko lang separately, Pareho lang. alang masanting bash. Ulit ang dala. Niyagawa min, record mo niya ulit. Tsaka may peritan pin Ako may lyrics boses ka. kasi magkasakit kong talaga. Sige. Bawal mong ipilit na ako. Bayo kay recording lyrics ko, pre-recorded na ng Shin, kay ba't pakiramdam kay keng ka na akong headset. Bakit ating kong guide kung makananuing flow. Kasi nung ala kong guide, malilili ko kung balo kung makananuing. Sa Girl Scout, laging handa. So, makanita akong mo ng ganong mag-record.
kareng kantang gagawan ko Kumbaga ang sa Girl rap. Scout, laging Si aliwa mo yun yung first time na mag-record ko. Amin yung first time na mag-rap ko. Pero itang first time, siguro 2014 ito, iya rin yung magkanta kay pag pre-recorded ya. Amin yung pangaramdam ko, susundan ko. laging handa. By the way, Laging handa. may chorus na ako kay Metong Arap kanita niyang 2014. So, dinanta kayong sample na yun niya. Mapansin mo ang santunan ko, imposible na tuloy pa rin ang pangarap ko. Pag ika'y ngumingiti mo na araw ko, ikaw lang bibigay ang kulay dito sa akin. Salamat hinayaan. Yes! Wow, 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 wow. Ay, siya. You're still awake? Come here. And then my baby shark. Your baby shark? Yep. Oh, go get it. Good night. Happy birthday! Ah, it's not anymore your birthday. It's not your birthday anymore. Anong oras na? Ha? Yun nga rin, di alam. 23, 12? 30, 30 what? That means it's already June 70. 18! Not anymore your birthday! So, shoo! Hindi mo na birthday. 49. So, kareng kagaya ko na aspiring singer, rapper, or kahit kung no kareng field man yan, pero iisipan nyo na ali kayo talented ka rin. Okay mo ito, kasi minsan, ala naman kang talent yan eh. Minsan, at yung ito, kung no ka rin ka mag-enjoy. Nung ka rin na ka man passionate, bakit ali mo i-pursue, di ba? Na Kabilis mo. ibang estilo ko. Eh naman, crime ing magkantang alang tono, di ba? Hanggat masaya ka, ala kang tatapakang aliwang tao. Magandang kapampangan Ala kang lolokwan. sa Basta gitnang push. silangan. Masaya ko rin kasi ating susuporta ka na ako gang baluda ng ali ko naman nag-view. Susuportan da ako karing buri kong gawan. Kaya shoutout tayo. Shoutout sa'yo, Sheen. Salamat kayong pa mag-support na kayong Di everything. pwedeng apulahin. Lawan niya nung makananuyang Mula sa ka-excited bibig. kayong gagawan ko. Eh, rugumi pa Nangi kali, kay ilang Manging. game. Ay, Lo Jones. Yung wala akot niya, mamang. Ako pala ay vlogger. Legit. Tuloy-tuloy. Aking binibitawan. Ayo, proud. Di mo kayang saluhin. Are you proud of me? I already changed my career from vlogger to Anay rapper. kayo eh. Ako pala ay vlogger. I can be a rapper. Sisilap tuloy-tuloy kay manginig. Mag-interpretative Di yun. makakatakas. Look who's proud of Huwag me, oh. kang Di ba? lumabas. Proud na nga ako. Uy! Uy! Whoa. Yay! Are you ready to hear it, Luging? Hello guys, that's Daddy recording. Yay! Are you ready, Luging? Yup. Are you proud of me? No! Oh, mag-body shirt na. Na-complete yung aura na pagiging rapper ko, dapat yung outfit ko, pang rapper yan naman. Nya, ay isipan kong magsulod body outfit. Siyempre na yan, panindigan ta na, besh. Itang kaya ito, palto pusod na, besh. So, pata, pakiramdaman tayong buo, ang rap na gewami. Pero nga ni, albenta lang pa, rin ka na akong bloopers. No, ano kaya? Ay, no. No more vlogging, only rapping. Hello, mga besh! What's the song? Talim niya aking binibitawan. Kasing kataga mula sa bibig. Sumabay ka sa tagado, lagi ako. Hey yo! Sa lahat ng mga nag-mention at hindi ko to masyadong pinaghandaan. Eh, kaya pa kasi kabisado. Yung lyrics na niya, malalito ko pa. Magandang kabampangan. Nahulog ako sa gitnang silangan. Alakas, nagbabagal. Pwedeng ako Hello mga guys, ako pala ay vlogger. May talento rin ako. I can be a rapper. Init, sisilab tuloy-tuloy. Kung walang ibubuga, huwag kang lumabas. Papasubo. Okay.
Hello mga guys, ako pala ang rapper. Apoy, mainit. Ulit, sorry. Mainit. Makaporma akong bali ne, kaya bating chinelas kong pang bale. Oh, everything. Hello everything! Hello mga guys! Ako pala si Beshi Wap. That's wrong. Beshi Wap? Ay, Para ko na nag-aapoy, mainit. Magandang pamampangan. Makikiling ng ikay manginig. Samahan ka ng angas, ikay mapapasubo. One more. Kung babangga ka, ikay mapapasubo. Yeah! Thank you! Rolling. babaksak ang sino mang mataas. Mga guys, ako pala ay vlogger. May talento din ako. I can be a rap. Meron ako, longging. Press that. So guys, sa panalbenta na rin ka na akong bloopers. So guys, ready na kayo bang panalben nyo kung mag-rap buo? Ako, excited ko ng bakit kaya kayo paghirapan ng shit. So sana aburian niya, guys. Ladies and gentlemen, I present to you my 24 bars Mark Beat Challenge by Eula The Rapper. And abinin guys! Enjoy watching! Thank you guys! Shoutout sa mga young rappers and OGs. So sa lahat ng mga nag-mention at nag-tag at nag-comment sa akin, ito na po ang aking 24 bar challenge. No. Yo! Hello mga guys, ako pala ay vlogger. May talento din ako, I can be a rapper. Makinig kayo sa bara kong nag-aapoy. Mainit-init, sisilab tuloy-tuloy. Galing ako sa bayan ng Makabebe. Dito sa Doha, tawag sa'kin Habibti. Dalagang Filipina, magandang kapampangan. Makikita mo ako sa gitnang silangan. Gulat kayo, di mo inaasahan. Malupit na linya, aking binibitawan. Mabigat ang dating, di mo kayang saluhin. Malakas, nagbabaga, di pwedeng apulahin. Ibang klaseng kataga mula sa bibig. Sumabay ka sa'kin nang ikay manginig. Samahan pa ng angas, di makakatakas. Kung walang ibubuga, huwag kang lumabas. Bawal mong ipilit na ako'y apakan. Kargado lagi ako, huwag mo akong susubukan. Kumbaga sa Girl Scout, laging handa. Di mo mapapaamo ng ganun basta. Ibang estilo ko, eto pang malakasan. Di ako perfecto, kaya kitang angasan. Baguhan o datihan, hindi mapapasuko. Kung babangga ka, ikay mapapasubo. Ito guys, I hope may tula kayong inalbening yung video ng ini, especially itang rap video ko ne. So, thumbs up kung feeling nyong magaling yung rapper Eula, aliya mo vlogger, rapper ya pa. So, ika na, ante mo, pangarap mong mag-rap, pero ala kang self-confidence, alam mo isipan na ali ka biyasa. Ingisipan mo, buri mong gawan ito. Pag buri mong gawan me. Kasi, ala namang mangyari kay katamo nung gawan tala ring baging burita mo. Pero nung ali talaga gawan ring baging burita mo, malulungkot pa mo. So, nanang buri mo. So, ika, mamili ka. Gawan mo yung buri mo or malungkot na ka mo. Sana pilinan mo yung baging makapagpasaya kay ka na. Nung kailangan mo ng self-confidence, eka marining mag-message ka na ako. Kasi sige, di nandakang dakala si Kanlub. Kasi marakal kong makanta. Pwede kong mamye, sasalapo. Susulapo, hindi. Susulap, aapaw. Umaapaw. Kapampangan ng umaapaw. Lalapo yung self-confidence ko. So, nung bisa kang mayambunan, message mo ko mo, sabi mo ko na nung buri mong gawan, mali mo, aso panda ka, at tulong aso panda ka kung makananuming a-achieving buri mo na. So, ita, mimingat ka pa ne, yako Eula, taga Makabebe ko, mimingat ka pa ne.